Magandang uh, gabi po mga kababayan kong taga lungsod ng Maynila. Sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalalagayan at malusog na pangangatawan habang kayo ay nasa kanya kanya niyong bahay uh, at kung nasaan man kayo. Sana lagi kayong ligtas. Welcome po sa ating uh, regular update uh, sa ating sitwasyon sa lungsod ng Maynila. Ito po ay araw-araw uh, na update natin na uh, lalo na sa kinakarap natin pandemya dulot ng COVID-19. no At uh, sa maliit namin ay binibigay namin ang mga informasyon na ito. Uh, ay tumutugtog na yung ano natin, kartilya. Okay lang. no worry. Ganda. No, uh, Misan ilalai bulit namin yung kartilya. no uh, Anyway, uh, ito ay... Uh, isang uh, maliit naming kaparanan para lagi kay ma-update uh, mabigyan kayo ng tamang impormasyon at mga naganap nagaganap at magaganap sa lungsod. and let me begin uh, today mga kababayan we have about 28 uh, cases na uh, bago na confirm na may coronavirus na ating mga kababayan at uh, nakikiramay po tayo sapagkat uh, isa sa confirm cases natin ay sumakabilang buhay na po uh, sa pamilya ng nasawi. Nakikiramay po ang inyong pamalang lungsod ng Maynila. Uh, sa kabilang banda naman ay salamat sa Diyos at meron naman tayong labing dalawang uh, bagong uh, gumaling uh, sa lungsod ng Maynila. Uh, congratulations. Please, uh, next time mag-iingat po kayo. no? Uh, sa atin naman uh, meron naman tayong panibagong 125 ba? Uh, new uh, PUI nasa inyong mga screen mga kababayan for your guidance and information kung nasa ang lugar at mga datos na uh, aming uh, nakalap paktual na, na nakalap uh, para i-share sa inyo mga kababayan kaya po konting ingat lang alam ko po uh, uh, GCQ na uh, pero gusto ko nga uh, uh, ipaalam sa inyo na ang ibig sabihin ng GCQ ay eh, General uh, uh, general Community Quarantine. No? We're still in the quarantine. No? Maluwag lang ngayon dahil may mga trabaho at negosyo nang tumatakbo. Pero dapat mas maigpit at mas maingat tayo o, sa araw-araw ng buhay natin. Ngayon, parang kayo magkaroon ng real-time information kung nasaan ang COVID-19 lalo na pag lumalabas kayo ng bahay. O, kayo po ay mag-sign in or log in sa manila.staysafe.ph Ayan po. Diyan makapagbibigay kami sa inyo ng update real-time kung yung COVID-19 ba ay nasa iyong paligid lamang kahit nasaan ka maglakad uh, sa lungsod ng Manila ay uh, pwede kang mag-update. Aliba, nasa bahay ka, lalabas ka, pwede may update ang sarili mo. Uh, pag nasa trabaho ka, pwede mo i-update ang sarili mo. Ito, ibibigay sa iyo ng aplikasyon niya na uh, kaloob sa inyo na pamalang lungsod ng real time kung merong PUI, probable, at COVID-19 sa area o sa paligid mo. No? Kaya po, ingat lang mga kababayan, doble ingat. At today, also we have uh, tested through test swabbing, no? 229 uh, individuals in our city ito po yung test swabbing na ginagawa natin o no, true PCR machine. As of today, we have already tested 10,958 individuals in the City of Manila. At yung ating uh, mass testing uh, na ginagawa araw-araw. Today po, nakapag-test tayo ng 3,330 individuals uh, using rapid testing kit. Oh, meron na po tayong running total na, na test sa lungsod na 76,986 na individual. At kasabay niyan, uh sumailalim po ang ating ilang empleyado uh, dito sa City Hall sa testing. Uh 175 Manila City Hall employees naman po ang uh, sinamit sa mandatory rapid testing. As of today, we have uh, Uh, tested 796 individuals or employees of the City of Manila. Uh, para naman, pumanatag kayo, uh, nakapagpupunta kayo sa City Hall, eh, yung aming mga nakakarap ninyong empleyado ay natest po sila. At itetest po natin sila regularly. At ganoon din para naman sa aming mga empleyado na sila ay mapapanatag, na hopefully lahat sila ay negatibo. At uh, today, busy-busy uh, ang inyong pamalang lungsod at uh, Uh, naglunsad po tayo ng dalawang bagong uh, quarantine facilities. Maraming salamat sa ating mga partners no. Ang MDRRMO, uh, uh, ng uh, City Engineering Office, DPS, ang uh, ating uh, Division of City Schools uh, at ating Manila Health Department. Uh, kami po ni Vice Mayor kanina nagpunta sa P. Gomez Elementary School. Ito po ay 41 bed capacity na quarantine facility sa 3rd district, no? at uh, ngayong hapon naman sa may San Andres Sports Complex quarantine facility, ito naman po ay merong 60 bed uh, capacity uh, at total po na naitatagdan natin sa loob ng uh, dalawang linggo may gitna, no? magtatatlong linggo. Mm. Meron na po tayong 8 uh, na quarantine facilities sa lungsod ng Manila with total of 349 bed capacity sa ating uh, lungsod. At meron pa tayong gagawing apat. No? Pinalalakas po natin ang ating mga quarantine facilities uh, para na sa ganoon yung mga tinetesting ay pansamantalang may isolate habang naghihintay naman ng resulta ng confirmatory test through test swabbing uh, using uh, PCR Uh, machine. Sa ating mga empleyado, maraming maraming salamat ah, na, na talagang ah, ano po yan, halos every other day na tayo nagbubukas. So today, dalawa. Ah, talagang inahabol po natin at inahanda ang lungsod ng Manila. Ah, para kung ano naman mangyari, ay ah, kahit pa paano, meron tayong mga pasilidad. No? Hindi na tayo nabubulaga. At kalisabay sa pagkikipaglaban ng inyong pamalang lungsod, kasama kayo sa COVID-19. O ganito rin yung ating kampanya naman laban sa dengue. At uh, nagpapasalamat tayo sa Manila Health Department. Meron tayong information dissemination drive. At katulong natin ng mga barangay official na maglinis din ng mga stagnant water na maaaring bahayan ng nakamamatay na lamok o, na may dala na dengue. No? At uh, update to sa Baseco, yung final and remaining 2,142 ay naibigay na po sa kanila. So may total po tayong 22,142 na nabigyan ng kakap o second tranche o second batch ng kakap kakap 2. At kaya ang total na naibigay natin sa baseko, itong pangalawa ay 22,142,000. No? At ang running total natin ay 659,620,000 just for the kakap 2 Dahil 'yun the last time, is umabot tayo ng halos 620 million. Ngayon naman halos 659 million na at uh, 'yung sa Parola, tuloy-tuloy uh, po ang pagbibigay uh, noong inyong barangay, uh, dahil uh, binigay na rin po sa kanila 'yung pera. Meron pang konting kulang, uh, pag naubos nila 'yung 'yung batches ng pera ay uh, pwede naman sila magwithdraw dito sa ating uh, lungsod. Kaya at sumunod naman ay, mga lolot lola ko. Uh, of course, my favorite part of the report. Huh? na no. 2498 na mga nanay at tatay natin at lolot lola natin na uh, naka-receive ng Cake My Day uh, program ng City of Manila, no? Uh, with a total of 21,316. Happy birthday mga lolot lola ko. Uh, 'yung may mga birthday ng uh, ano 'yan eh, Marso, Abril, Mayo, o ngayon June. Oh, thank you ah. Thank you sa ating mga staff na nagdi deliver no? Uh, thank you very much sa inyo. Pero mag-iingat din kayo. Oh, ito po ay binabahe bahay sa ating mga lolo, lola oh, Okay. At uh, update sa ating uh, food pack sa hygiene kit para sa ating mga estudyante today. Ang nabigyan po mga eskwela na nasa inyong screen, uh, Abaseña High School, 835, Torres High School, 4,370, Santiago Elementary School, 1,542 students, FG Calderon High School, 2,688 students, MLQ o ML Quezon High School, 1,740 students, C. Apostol Elementary School, 1,208 students, Agoncillo Elementary School, 1,430. With a total of 13,813 today. O, kaya ang na total na distributed po natin ay 42,552. Sa mga estudyante ng mga eskwela, araw-araw nating ina-update, no? Makipag-ugnayan na po kayo diyan lalo na ang inyong mga magulang para makamit niyo naman yung konting ayuda ng inyong pamalang lungsod sa atin namang mga estudyanteng kinder elementary at high school at marami salamat sa ating mga taga MTPB na OVR division no sila po ang nagre-repack ng food packs and hygiene kits para sa ating mga estudyante so sa so mga taga MTPB thank you very much po uh, sa inyo at uh, nakapagbigay po tayo ng additional na uh, food packs o ayuda sa ating mga relocates no sa raisen martires at saka sanaig cavite no 140 families and 172 or 170 families ayan po yung ating mga kababayan na nadudoon no uh, tulong man lamang galing sa inyong pamalang reserve at uh, gumana na po eh tenes na po namin at gumagana at masaya masaya po ko uh, na upgrade natin ng pagtitinda sa kalye no ay yung sabi ko sa inyo na um, yung may plano tayo para sa kanila ay sinubukan na po natin dito sa City Hall. Kung kayo po yung pupunta sa City Hall, makikita nyo may mga nagtitinda ng lugaw o banana queue o mga soft drinks o kakanin, no? Uh, kanina po ay uh, uh, yung ating mga vendor, ayan po, ayan. Ayan, ayan po yung uh, stall. Yung stall po na yan, matibay po yan, bakal, no? At yan po ay nasasara, no? Meron pong kuryente. At meron silang metro or what we call submeter, no? At yan po ay kanila na. Tanong, nagbayad ba ang vendor para magka -stall? Ang sagot po, wala. Tayo po. Pangalawang tanong, uh, sila ba ay uh, magbabayad sa gobyerno ng uh, arawan? Opo. Oh, etneb sa umaga, etneb sa hapon, Takwa rin sang araw, 1200 isang buwan, no? So, may resibo ng gobyerno. O, hindi na sila 'yung nakikita nyo misang tinutulak-tulak nila 'yung mga kariton, no, sidecar. Oh, hindi na po. Bakit po? Sa gabi, ah, uh, 'yan po dal 'yan, no? Pwede huyang bodega nila. Malalagyan nila ng kandado para hindi na sila mahirapan yung mga matatanda na nagtitinda ng palipat-lipat. O, po yun. Yan po ang mangyayari sa buong Maynila, pati sa iba nating vendor sa lungsod. At uh, kung sa ngayon po, nag-uusap tayo, yung Ilaya, o, yung sinabi ko sa inyo, ibabalik ko kayo o, sa Ilaya. O, wala lahat sa rekto, wala sa... Bawal sa rekto, bawal sa suler, Uh, non-negotiable yan, bawal sa Waluna o sa Cariedo, bawal yan o hindi pwede may obstructions sa Top Avenue, Abinida o Raon, o, kailangan clear yan yung mga dinadaanan ng sakyan pero ito, natutuwa po ako kasi, syempre, kahit pa paano vendor pa rin sila kaya lang may dignidad na sa pagtitinda sa vendor pangatlong tanong, Mayor gumastos ba ang gobyerno ng Maynila? sa mga stall na 'yan. Sagot, hindi rin po. Ipinanghingi ko lang po 'yan. Oh, mapalad tayo sa mga donation. Oh, ngayon 'yung mga donation, oh, naman ang uh, ginagawa natin, kapakinabangan ng tao. Ayun po. Ano 'yan yang pamilyar talaga kay Rito? Yan 'yung mga nagtitinda doon sa YMCA sa Maya DBP. Nakikita nyo niyo 'ron. No? Kasi sabi ko, pwede para makimagtinda, eh, pwede na ma-upgrade. Uh, noong una natatakot. Ay, sabi ko, eh, huwag okay, matatakot. Eh, lalo naman eh, seryoso naman ng pamalang ayusin kayo. O may sarili ka ng ilaw. O hindi ka na uh, umulat bumagyo. O may masisilungan ka. O, na. O, tapos meron pa yung bodega sa loob. O hindi ka na kinakabahan. Uh, every now and then. pwede naman eh talagang uh, pag makikiisa lang no kasi importante na minsan uh, eh mapakinggan muna natin yung mga tao sa pamahalaan kung sila ba talaga ay seryoso o naayusin o ayan po uh, kayo na po ang humusga no at uh, basta po ko masaya po ko dahil ang nakinabang dyan yung nangyayan mismo yung mga aktwal na nangyayan eh, tapos wala silang TOSGAS, yan ginagarantihan ko, pwede nyo po silang siya sa atin, e, nung araw ko kasi noong mga nakaraang panahon ang tent ho dito, nabibili 15,000 sa vendor, kawawang vendor yes, natatama nasyak si Jet o, nabibili yan, yung mga tin binenta nilang tent sa Recto 15,000 yan, sa Blooming Treat 15,000 yan lahat ng nabigyan ng tent nung araw, yung kulay kahel, 15,000 ang isang tent niyan. Binayaran niya ng vendor dahil sa organizer. Hindi po. Pag kayo po inayos namin, sisiguraduhin namin walang TOSGAS. Ang TOSGAS nyo lang, yung obligasyon nyo sa pamahalaan. Yung kayo'y turuan paano maging bahagi ng pagbabayad ng buwis ng tama. O pag nagbayad ka ng 1-2, kasi... Etnib sa umaga, etnib sa hapon, di takwa rin siyo, no? times 30 days, 1-2. O may resibo ka ng gobyerno. atas tas may dignidad ka na sa pagtitinda. O, may sarili ka. Gusto mo, air condition pa yan. Eh. Okay lang. Eh. Eh, kaya lang, siyempre, magastos ma yun sa kuryente sa para sa iyo. Kasi o, eh, magkakaroon na sila ng uh, uh, submeter. O, babayaran nila. So magiging responsable ka ng uh, vendor. Vendor ka pa rin, pero... May dignidad sa pagtitinda sa kalye, no, legal, panatag, walang mangungotong, walang para kay Eddie at kay Pati. O, ayan po. Uh, at yan, lalaga na po yan sa lungsod ng Maynila. At uh, kasalukuyan, uh, alam ko, yung iba sa inyo, mga kababayan nating nanonood, nakikita nyo ngayon, no? do sa Ilaya, nilalatag na po. May espasyo. O, diba? Well uh, planned. O tapos may tagos. No? Hindi pwedeng dikit-dikit. O tapos bawal sa bangketa. Para naman yung mga may-ari ng building, o makapagnegosyo rin. At yung bangketa madaanan ng tao. Yung gitna madadaanan ng sakyan at malalakaran din ng tao. O pagkagabi o ibababa nyo lang yan. Bakalo yan, mabigat po yan. O, de-safe lahat yung mga produkto nyo. Hindi na kayo nagbubuhat. saka kinakabahan kayo pag umuulan, nababasa kayo. Isa lang ang pakisuyo ko. O, total, nakuha niya yan ng libre. Ang pakisuyo ko lang, o, huwag nyong bababuyin. O, huwag nyong... Eh, sa inyo na it, eh. Huwag nyong gawin dugyot. Dahil uh, itinasa na yung uri at kalidad ng panininda sa kalye ng inyong pamalan. Ako, ang pakisuyo ko lang, eh, ingatan ninyo dahil habang... Uh, Andiyan yan, eh, para yan sa inyo kapakinabangan ninyo. Kaya po, yan lang naman ang aking uh, request, mga kababayan, pagka kayo yung nagbenepisyo dyan. No? At, uh, at uh, in, a, in, a, few days now, oo, oh, oh, bubuksan natin yung uh, uh, sa may ilaya naman. Yung ating, ano, yung inispalto natin. Yet, nakita ko yung puro basura dati. Oh, Hindi man kailangan maging, pero pwede naman tayo mahirap. Eh. Hindi natin kailangan maging dugyot. No? Oh, meron naman dignidad sa kalye. So ayan, uh, congratulations sa mga matatanda, mga nanay o tatay o pami pamilya. Uh, uh, I'm happy for you. na uh, naniwala kayo sa pamalang lungsod. Uh, I'm masaya ako para sa inyo. Well, uh, anyway, uh, pinasimula na ho natin, nasimula pa ng lunes, yung ating mga high pressure uh, machine. Naalisin na yung mga kadugyutan na mga pose ng LRT, mga dingding. O marami salamat sa ating mga DPS ha. O po, ako tanggal ang libag Okay. Oo. <laughs> tanggal ang libag sa Maynila. O, o, eh, we will continue to maintain that uh, all over the city. Uh, we will not stop. No? Uh, to, para naman maging uh, sariwa at uh, hindi man bago ang Maynila. Estoy maging malinis, maaliwalas, no? Ata uh, less ang pollution, no? Kaya kailangan natin ng cooperation tanggal ng libag. Oh. No. Tumitilapon talaga eh, no? no? Eh ayan po, mga kabayan. So sa ating mga DPS employees, ah, thank you very much ah, for your dedication. To Director uh, Kenneth Amorao, maraming maraming salamat sa inyo. Okay. Uh, marami nagtatanong doon sa t-shirt ko. Oh, uh, marami salamat ha. Uh, more than uh, just a design para sa t-shirt na to. Uh, sa biyernes, manood kayo. Gusto nyo ba magka-t-shirt? na uh, bigyan uh, nabigyan ako ng more than just a design na uh, uh, t-shirt. Oh, uh, Ipapapremyo ko sa inyo. Pero maganda kayo. Uh, meron ako mga itatanong at yung tamang sagot, ha? Uh, ay mananalo ng t-shirt at i-deliver namin sa bahay niyo Uh, pero uh, bibigyan ko na kayo ng topic. Uh, ang topic uh, tungkol sa history ng Maynila. O oh, review na, review, review mga bata, mga manonood, basta tungkol sa history ng uh, Maynila, okay? O oh, may lahat ng tamang sagot, o oh, mananalo ng uh, t-shirt. And I will tell you that on Friday, okay? So, maraming maraming salamat ah, more than just a design sa t-shirt na ito. Kapag gusto nyo naman bumili, o yan, mga bata yan, natutuwa ako. Eh. Uh, biglang nakapag-isip na magnegosyo. Ayan po. Ano yan? Facebook.com slash more than just a design. O oh yan, pwede kayong umorder uh, sa kanila. Uh, at marami salamat kay Mr. Ken Waitan para sa 60 boxes of 12 packs each ascorbic acid plus zinc. Maraming salamat kay Ernest Oliver and Ches Calaxo of Chow Mien Food Cart para sa ating uh, 200 pieces assorted uh, siopaw. Uh, thank you. Uh, Chow Mien. <clears throat> Maraming salamat kay Rico Guo para sa 300 boxes instant noodles and 30,000 surgical masks. Thank you very much. Maraming salamat kay Mark Wong para sa 1,000 medical grade PPEs. Ayan. Thank you very much. Ha? At marami salamat sa Tinapayan. O ito, sa Sampalok ito. Tumichicha ako dito, paminsan-minsan eh. Uh, pag nadadaan, no? dito ako na ang misan. Sa Tinapayan, sa Sampalok. No? Tinapayan Festival para sa mga Tinapay at Ensimada. Marami marami salamat sa inyo. At marami salamat sa San Miguel Foundation sa canister of Protect Plus Gold disinfectant uh, Uh, powder. Oh. Ngayon, mga kababayan, let me share you again. Kung kayo po ay maisipan nyo lang na magbayad ng buwis, uh, uh, A milyar o uh, business tax O magre-renew kayo ng business tax or business permit o mag-a-apply kayo ng business permit, no? Ah, uh, uy, Father Arnold Eramis, Santa Rosa de Lima ah uh, Paris 100 boxes of mayonnaise thank you very much ah oh thank you very much ah, father oh. anyway going back no eh tayo nananawagan kami sa inyo ng physical distancing o oh, ganun din dapat ang ginagawa ng pamalang nananawagan sa kanya mamamayan O oh, ngayon po uh, uh, sa awa ng Diyos uh, seamlessly marami pong uh, nakikinabang at uh, tumutugon na kung magbabayad sila ng milyar, hindi nila kailangan pumunta sa City Hall. Pumunta lang kayo. No? www.cityofmanila.ph O, yan po. Online payment. Seamless. Hindi na kayo kailangan pumunta sa City Hall. Baka matraffic kayo. Haba ng pila. Di ba? Tapos, uh, baka posible pa. Magkasakit pa kayo. No? Kaya... Ang inyong pamahalaan lusod ay hindi naman tumitigil sa maliit naming kaparaanan na maging episyente sa paglilingkod sa inyo. And if I may share to you, oh ito mga user experience no? share ko lang. Uh, hi Sir Fortune. Oh ito po yung amin director ng EDP ng Electronic Data Processing. Uh, good day. I just want to inform you that I have already received a message from Go Manila that my transaction is now paid. Wow. Thank you. I will just wait for the official receipt to be delivered at my mailing address. Thank you very much. I would like to also take this opportunity to praise and commend the city of Manila. Thank you po. And our good Yorme is ko. Oh, despite of the current situation that we are experiencing, I am very hopeful for the future of the city of Manila. I'm glad that we have programs such as this going digital open close parenthesis because it is only it only shows that the city government is doing everything to help the city to bring back its glory. Thank you again and God first. Wow, okay ah. Siguro manonood natin to. Oh, ayan. Taxpayer Elson Go. Oh, ayan po. Sila po 'yan na ah. sila po na nagsasabi niyan yung kanilang karanasan sa pagbabayad ng buwis. Ah, wala nang pila-pila, uh, wala nang uh, interaction, seamless, uh, the convenience of your home, uh, using your credit card, debit card, or banko, bank to bank. Uh, ayan. Uh, sinishare lang namin sa inyo. Uh, baka lang gusto ninyong maranasan din at iparanas sa inyong mga mahal sa buhay. Uh, yung bilis ng proseso. Uh, ito naman galing kay Don Jacob. Uh, uh, Hi, Portun Palileo. Uh, Here's my honest opinion Upon testing my information and payment data I am inclined to use Your system frequently Very good, informative And convenient way of payment At the scale From 1 to 5 I will give you 5 star Wow! Nakakakilig naman uh, Good job, fellows uh, From Don uh, Jacob uh, Nakakakiliti naman ang tenga When you appreciate those, eh, lalo kami No? Oh, thank you, ah, huh? uh, for for the no five star, ah, huh? Don Jacob. Okay, next, uh, City of Manila online payment of real property tax. Oh, Cecilia, intal. Oh, ito naman. Dear Office of the Mayor, I want to thank you for making it possible for us to pay our taxes online. This is the first time I felt so happy paying my taxes to the city because I know in my own little way I am helping the city government come up with more good programs. May awan Diyos po. The team behind the online payment and digitalization of City of Manila services are awesome. Tama ba yung pronouncement ko? Awesome. Pil na pil, eh. Kinikilig ako, eh. I wasn't expecting a quick reply because of the current situation, but I got immediate and relentless passion to help me get done with my transaction. Please continue serving the people of Manila, and we will continue to stand by your side and support you in your in little things that we can do. To the person behind EDP. O yan, si Portong Palileo yan. O. And this, the staff natin sa EDP, thank you very much. Ha? Ito, pakinggan yung sinasabi ng mga user. O. To the person behind EDP, Manila, support email, thank you very much. You've been very helpful. God bless and please stay safe. Yan po ay si Cecil, Cecilia Intal, taxpayer. O yan mga kababayan. Parami na ng parami ang gumagamit ng online. Opo kasi mas safe naman para sa inyo. Ginawa po namin yan for ease of doing business. At the same time, uh, it's our dream and goal and aspiration to give you better services or being efficient in our services. Tapos magagamit pa natin sa COVID-19 na you don't have to go here. Alam niyo, misa nakikita ko yung mga tax payment. Sa totoo lang, ha? Nung may report yan, eh. O, beri mo, magbabayad ka 2,300. O, pupunta ka pa rito, talo ka pa sa chicha. O, pila. O, and so on and so forth. May mga nagbabayad, 18,000. May nagbabayad, 100,000, 200,000. So, nakakatuwa na kayo, eh, napapakinabangan nyo. Eh, yun naman po ang purpose namin. So, yung sa mga naka-experience na, uh, please inform others or kayo po mga nanonood, mga kababayan, tulungan niyo po kami. Humingi po kami ng tulong sa inyo na i-share niyo itong broadcast na to o yung information na to sa iba nating mga kababayan. Lalo na sa mga OFW or immigrants sa abroad na may mga lupa dito o magbabayad sila ng amilyar o ayan, pwede niyo na bayaran kahit nasaan kayong parte ng mundo hanggat may internet. No? So muli mga kababayan, yan po muna ang ating report today. Uh, we're very busy today. I'm grateful to the our employees, uh, especially to our Manila Health Department and other AGC. So po, magandang gabi at uh, uh, tayo po magdi-dinner. Enjoy your dinner with your family and uh, spend time with your family as much as possible. You'll never know what's going to happen next. But mamayang gabi, bago kayo matulog, kundi po kalabisan, isama po natin sa panalangin ang mga kababayan natin nagkasakit. Nanawayagkan sila ng Panginoon Diyos ng kanyang kamay nang gumaling na sila sa lalong madaling panahon. Ipanalangin din natin ang mga sumakabilang buhay dulot ng COVID-19 at ang kanilang mga pamilyang naulila. At ang mga nahihirapan, ipanalangin din natin na bigyan sila ng kaluluwagan ng Panginoon Diyos. Pagkakataon makaon sa kanilang kinalalagyan. At kundi rin kalabisan, wala namang masama siguro. Kahit anong pamamaraan ng panalangin, ano man ang ating reliyon, basta ang importante, naniniwala tayo na may makapangyarihan pa sa atin sa itaas. O ipanalangin din natin na sana nga makaraos na tayo dito sa ating lungsod, sa ating bansa, at sa buong mundo, sa pandemya na kinakarap natin dulot ng COVID-19. May awa ang Diyos, makararaos din tayo. So mga kababayan, na, please, please, nakikisuyo ako. We'll do our best. Paglilingkod kami ng pilit na maayos, no? Uh, sa maliit naming kaparaan. Ang pakiusap ko lang, please wear mask pag nasa labas kayo. Wash your hands with soap. Or, kung kaya nyo pa, alcohol. And, keep distance to one another. You no? Know? Social distancing. Mag-ingat po kayo. At kung ala naman tayong gagawing importante sa labas, please stay home. Stay safe. Stay healthy. Magandang gabi. Pagpalain nawa kayo na kung may kapal. Maraming salamat po. Manila, God first. Thank you. Magandang uh, gabi po mga kababayan ko taga lungsod ng Maynila. Sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalalagayan at malusog na pangangatawan habang kayo ay nasa kanya kanya yung bahay uh, at kung nasaan man kayo, sana lagi kayong ligtas. Welcome po sa ating uh, regular update uh, sa ating sitwasyon sa lungsod ng Maynila. Ito po ay araw-araw uh, na update natin na uh, lalo na sa kinakarap nating pandemya dulot ng COVID-19 no at uh, sa maliit naming ay binibigay namin ang mga impormasyon na ito uh, ay tumutugtog na yung ano natin kartilya okay lang no oh, ang ganda oh, no, uh, ulit namin yung kartilya no, uh, anyway eh, uh, ito ay uh, isang uh, maliit namin kaparanan para lagi kay ma-update uh, mabigyan kayo ng tamang impormasyon at mga naganap nagaganap at magaganap sa lungsod. and let me begin uh, today mga kababayan we have about 28 uh, cases na uh, bago na confirm na may coronavirus na ating mga kababayan at uh, nakikiramay po tayo sapagkat uh, isa sa confirm cases natin ay sumakabilang buhay na po uh, sa pamilya ng nasawi nakikiramay po ang inyong pamalang lungsod ng Maynila. Uh, sa kabilang banda naman, ay salamat sa Diyos at meron naman tayong labing dalawang uh, bagong uh, gumaling uh, sa lungsod ng Maynila. Uh, congratulations. Please, uh, next time, mag-iingat po kayo. no? Uh, sa atin naman, na uh, meron naman tayong panibagong 125 ba? Uh, new uh, sa uh, nasa inyong mga screen mga kababayan for your guidance and information kung nasa ang lugar at mga datos na uh, aming uh, nakalap na paktual na nakalap uh, para i-share sa inyo mga kababayan kaya po konting ingat lang alam ko po uh, uh, GCQ na uh, pero gusto ko nga uh, uh, ipaalam sa inyo na ang ibig sabihin ng GCQ ay General, uh, quarantine, uh, General Community Quarantine. No? We're still in the quarantine. No? Maluwag lang ngayon dahil may mga trabaho at negosyo ng tumatakbo. Pero dapat mas maigpit at mas maingat tayo no, sa araw-araw ng buhay natin. Ngayon, para kayo magkaroon ng real-time information kung nasaan ang COVID-19 lalo na pag lumalabas kayo ng bahay. O, kayo po ay mag-sign in or log in sa manila.staysafe.ph Ayan po. Diyan makapagbibigay kami sa inyo ng update real-time kung yung COVID-19 ba ay nasa iyong paligid lamang kahit nasaan ka maglakad uh, sa lungsod ng Manila ay uh, pwede kang mag-update. Aliba, nasa bahay ka, lalabas ka, pwede may update ang sarili mo. Uh, pag nasa trabaho ka, pwede mo i-update ang sarili mo. ito Ibibigay sa iyo ng aplikasyon niya na uh, kaloob sa inyo ng Pamalang Lungsod ng real-time kung mayroong PUI, probable at COVID-19 sa area o sa paligid mo. No? Ba, kaya po, ingat lang mga kababayan, doble ingat. At today, also we have uh, tested through test swabbing no? 229 uh, individuals in our city ito po yung test swabbing na ginagawa natin o no, true PCR machine. As of today, we have already tested 10,958 individuals in the City of Manila. At yung ating uh, mass testing uh, na ginagawa araw-araw. Today po, nakapag-test tayo ng 3,330 individuals uh, using rapid testing kit. Oh, meron na po tayo running total na na-test sa lungsod na 76,986 na individual. At kalinsabay niyan, uh, sumailalim po ang ating ilang empleyado uh, dito sa City Hall sa testing. Uh, 175 Manila City Hall employees naman po ang uh, sinabit sa mandatory rapid testing. As of today, we have... Uh, Uh, ...tested 796 individuals or employees of the City of Manila. Uh, para naman, pumanatag kayo, uh, nakapagpupunta kayo sa City Hall, eh, yung aming mga nakakarap ninyong empleyado ay natest po sila. At itetest po natin sila regularly. At ganoon din para naman sa aming mga empleyado na sila ay mapapanatag, na hopefully lahat sila ay negatibo. At uh, today, uh, busy-busy ang inyong pamalang lungsod at... Uh, Uh, naglunsad po tayo ng dalawang bagong uh, quarantine facilities maraming salamat sa ating mga partners no ang MDRRMO uh, di, di uh, ating uh, City Engineering Office DPS ang uh, ating uh, Division of City Schools uh, at ating Manila Health Department uh, kami po ni Vice Mayor kanina, nagpunta sa P Gomez Elementary School ito po ay 41 bed capacity na quarantine facility sa 3rd district no at uh, ngayong hapon naman sa may San Andres Sports Complex quarantine facility ito naman po ay mayroong 60 bed uh, capacity at uh, total po na naitatagda natin sa loob ng uh, dalawang linggo may gitna no magtatatlong linggo mm. meron na po tayong 8 uh, na quarantine facilities sa lungsod ng Maynila with total of 349 bed capacity sa ating uh, lungsod at meron pa tayong gagawing apat Now, Pinalalakas po natin ang ating mga quarantine facilities uh, para na sa ganoon yung mga tine testing ay pansamantalang may isolate habang naghihintay naman ng resulta ng confirmatory test through test swabbing uh, using uh, PCR. Uh, machine. Sa ating mga empleyado, maraming maraming salamat ah, na, na talagang ah, ah, ano po yan, halos every other day na tayo nagbubukas. So today dalawa. Ah, talagang inahabol po natin at inahanda ang lungsod ng Maynila. Ah, para kung ano naman mangyari ay ah, kahit pa paano meron tayong mga pasilidad. No? Hindi na tayo nabubulaga. At kalisabay sa pagkikipaglaban ng inyong pamalang lungsod at kasama kayo sa COVID-19 O ganito rin yung ating kampanya naman laban sa dengue At uh, nagpapasalamat tayo sa Manila Health Department Meron tayong Information Dissemination Drive At katulong natin ng mga barangay opisyal Na maglinis din ng mga stagnant water Na maaaring bahayan ng nakamamatay na lamok O na may dala na dengue no? At uh, update to sa Baseco, yung final and remaining 2,142 ay naibigay na po sa kanila. So may total po tayong 22,142 na nabigyan ng kakap o second tranche o second batch ng kakap ng kakap 2. At kaya ang total na naibigay natin sa baseko, itong pangalawa ay 22,142,000. No? At ang running total natin ay 659,620,000 just for the Kakap 2. Dahil 'yun the last time, is umabot tayo ng halos 620 million. Ngayon naman halos 659 million na at uh, 'yung sa Parola, tuloy-tuloy uh, po ang pagbibigay uh, noong inyong barangay. Uh, dahil uh, binigay na rin po sa kanila 'yung pera. Meron pang konting kulang, pag uh, pag naubos nila 'yung 'yung batches ng pera ay uh, pwede naman sila mag-withdraw dito sa ating uh, lungsod. Kaya at sumunod naman ay, mga lolot lola ko. Uh, of course, uh, my favorite part of the report. Uh, na no. 2498 na mga nanay at tatay natin at lolot lola natin na uh, naka-receive ng Cake My Day uh, program ng City of Manila, no? Uh, with a total of 21,316. Happy birthday mga lolot lola ko. Uh, yung may mga birthday ng uh, ano yan eh, Marso, Abril, Mayo, o ngayon, June. Oh, thank you. ah, Thank you sa ating mga staff na nagdi-deliver. No? Uh, thank you very much sa inyo. Pero mag-iingat din kayo. Oh, ito po ay binabahay-bahay sa ating mga lolo lola. Oh. okay. At uh, update sa ating uh, food pack saka hygiene kit para sa ating mga estudyante today. Ang nabigyan po mga eskwela na nasa inyong screen, uh, Abacena High School, 835, Torres High School, 4,370, Santiago Elementary School, 1,542 students, FG Calderon High School, 2,688 students, MLQ o ML Quezon High School, 1,740 students, C. Apostol Elementary School, 1,208 students, Agoncillo Elementary School, 1,430. With a total of 13,813 today. Oh, kaya ang na total na distributa po natin ay 42,552. Sa mga estudyante ng mga eskwela, ang araw-araw nating ina-update, no? Makipag-ugnayan na po kayo diyan lalo na ang inyong mga magulang para makamit niyo naman yung konting ayuda ng inyong pamalang lungsod sa atin namang mga estudyanteng kinder, elementary at high school. At marami salamat sa ating mga taga MTPB na OVR Division, no sila po ang nagre-repack ng food packs and hygiene kits para sa ating mga estudyante. So sa so mga taga MTPB, thank you very much po uh, sa inyo. At uh, nakapagbigay po tayo ng additional na uh, food packs o ayuda sa ating mga relocates, no sa raise martires at saka sa Naig Cavite no 140 families and 172 or 170 families ayan po yung ating mga kababayan na naduon Konting kaunting uh, tulong man lamang galing sa inyong pamalang reserve at uh, gumana na po eh tenes na po namin at gumagana at masaya, -masaya po ko uh, na upgrade natin ng pagtitinda sa kalye no ay yung sabi ko sa inyo na um, yung may plano tayo para sa kanila Ay sinubukan na po natin dito sa City Hall Kung kayo po pupunta sa City Hall, makikita nyo may mga nagtitinda ng lugaw O banana queue, o mga soft drinks, o kakanin, no? Uh, kanina po ay uh, uh, yung ating mga vendor Ayan po, ayan Ayan, ayan po yung uh, stall Yung stall po na yan, matibay po yan, bakal, no? At yan po ay nasasara, no? Meron pong kuryente at meron silang metro or what we call submeter, no? At yan po ay kanila na. Tanong, nagbayad ba ang vendor para magka-stall? Ang sagot po, wala. TY po. O, pangalawang tanong, uh, sila ba ay uh, magbabayad sa gobyerno ng uh, arawan? Opo oh sa umaga, etneb neb sa hapon, takwa rin sa araw, 1,200 isang buwan. No? So, may resibo ng gobyerno, o, hindi na sila. Yung nakikita nyo, misan tinutulak-tulak nila yung mga karito, no, sidecar. O, hindi na po. Bakit po? Sa gabi, uh, yan po, dahil bakal yan, no? pwede huyang bodega nila. Malalagyan nila ng kandado. Para hindi na sila mahirapan yung mga matatanda na nagtitinda ng palipat-lipat. O yan po yun. Yan po ang mangyayari sa buong Maynila, pati sa iba nating vendor sa lungsod. At uh, kung sa ngayon po nag-uusap tayo, yung Ilaya, o yung sinabi ko sa inyo, ibabalik ko kayo o, sa Ilaya. O wala lahat sa Recto, wala sa Bawal sa Recto, Bawal sa Suler uh, non-negotiable yan. Bawal sa Waluna, o, sa Carriedo, bawal yan. O, hindi pwede may obstruction sa Top Avenue, Avenida, o, Raon. O, kailangan clear yan yung mga dinadaanan ng sakyan. Pero ito, natutuwa po ako kasi siyempre kahit pa paano, vendor pa rin sila kaya lang may dignidad na sa pagtitinda sa vendor. Pangatlong tanong, Mayor, gumastos ba ang gobyerno ng Maynila? sa mga stall na 'yan. Sagot, hindi rin po. Ipinanghingi ko lang po 'yan. Oh, mapalad tayo sa mga donation. Oh, ngayon 'yung mga donation, oh, yan naman ang uh, ginagawa natin, kapakinabangan ng tao. Ayan po. Ano 'yan, yan? kung pamilyar talaga kay rito, yan 'yung mga nagtitinda doon sa YMCA sa Maya uh, DBP. Ayan nakikita nyo 'ron, O, no? Kasi sabi ko, pwede pa rin makimagtinda, eh, pwede na malay upgrade Uh, nung una natatakot Ay, sabi ko eh okay matatakot eh, lalo naman eh, seryoso naman ng pamalang ayusin kayo o may sarili ka ng ilaw o hindi ka na uh, umulat bumagyo o may masisilungan ka o, disente na o tapos meron pa yung budega sa loob o hindi ka na kinakabahan uh, every now and then pwede naman eh talagang uh, pag makikiisa lang. No? Kasi importante na minsan uh, eh, mapakinggan muna natin yung mga tao sa pamahalaan kung sila ba talaga ay seryoso o naayusin. O ayan po, uh, kayo na po ang humusga. No? At basta uh, basa po ko, masaya po ko dahil ang nakinabang dyan, yun nandiyan dyan mismo. Yung mga aktwal na nandiyan. Dyan, eh, tapos wala silang TOSGAS yan, ginagarantihan ko, pwede nyo po silang siya sa atin, e, nung araw ko kasi nung mga nakaraang panahon ang tent ho dito, nabibili 15,000 sa vendor, kawawang vendor yes, natatama na si Jet o, nabibili yan, yung mga tin binenta nilang tent sa Recto 15,000 yan, sa Blooming Treat 15,000 yan lahat ng nabigyan ng tent nung araw, yung kulay kahel, 15,000 ang isang tent niyan. Binayaran niya ng vendor dahil sa organizer. Hindi po. Pag kayo po inayos namin, sisiguraduhin namin walang TOSGAS. Ang TOSGAS gas niyo lang, yung obligasyon niyo sa pamahalaan. Yung kayo turuan paano maging bahagi ng pagbabayad ng buwis ng tama. O pag nagbayad ka ng 1 kasi Etnib sa umaga, etnib sa hapon, No? Times 30 days, 1, 2. O, may resibo ka ng gobyerno. atas may dignidad ka na sa pagtitinda. O, may sarili ka. Gusto mo, air condition pa yan. Eh, okay lang. Eh, eh kaya lang, siyempre, magastos yun sa kuryente sa para sa iyo. Kasi, o, eh, magkakaroon na sila ng uh, uh, submeter. O, babayaran nila. So, magiging responsable ka ng uh, vendor. Vendor ka pa rin, pero may dignidad sa pagtitinda sa kalye no, legal, panatag, walang ngotong, walang para kay Eddie at kay Patty. O, ayan po. Uh, at yan, lalagana po yan sa lungsod ng Maynila. At uh, kasalukuyan, uh, alam ko yung iba sa inyo, mga kababayan nating nanonood, nakikita nyo ngayon, no? do sa Ilaya, nilalatag na po. May espasyo. di Diba? Well plan uh, planned. Oo. Oh tapos may tagos. No? Hindi pwedeng dikit-dikit. O tapos bawal sa bangketa. Para naman yung mga may-ari ng building, o makapagnegosyo rin. At yung bangketa madaanan ng tao. Yung gitna madadaanan ng sakyan at malalakaran din ng tao. O pagkagabi, o ibababa nyo lang yan. Bakalo yan, mabigat po yan. O, di safe lahat yung mga produkto nyo. Hindi na kayo nagbubuhat. Tsaka kinakabahan kayo pag umuulan, nababasa kayo. Isa lang ang pakisuyo ko. O, total, nakuha niya ng libre. Ang pakisuyo ko lang, oh, huwag niyong bababuin, Oh, huwag niyong... Eh, sa inyo na ito eh, Huwag niyong gawin dugyot. Dahil uh, itinasa na yung uri at kalidad ng panininda sa kalye ng inyong pamahalaan. Ako, ang pakisuyo ko lang, eh, ingatan niyo dahil habang... Uh, Andiyan yan, eh, para yan sa inyo at kapakinabangan ninyo. Kaya po, yan lang naman ang aking uh, request, mga kababayan, pagka kayo'y nagbenepisyo dyan. No? At, uh, at uh, in, a, in, a, few days now, oo, oh, oh, bubuksan natin yung uh, uh, sa may ilaya naman. Yung ating, ano, yung inispalto natin. Jet. nakita ko yung puro basura dati. Oh, Hindi man kailangan maging, eh, pwede naman tayo mahirap. Eh. Hindi natin kailangan maging dugyot. No? Oh, meron naman dignidad sa kalye. So ayan, uh, congratulations sa mga matatanda, mga nanay o tatay o pami pamilya. Uh, uh, I'm happy for you. Uh, naniwala kayo sa pamalang lungsod. Um, I'm masaya ako para sa inyo. Um. Anyway, uh, pinasimula na ho natin, nasimula pa noong lunes, yung ating mga high pressure uh, uh, machine. Naalisin na yung mga kadugyutan na mga pose ng LRT, mga dingding. O marami salamat sa ating mga DPS ha. O yan po, ako tanggal ang to. Okay. Oo. <laughs> tanggal ang libag sa Maynila. O yan. O, eh, we will continue to maintain that uh, all over the city. Uh, we will not stop. No? Uh, to, para naman maging uh, sariwa at... Uh, hindi man bago ang Maynila, ito yung maging malinis, maaliwalas, no? At uh, less ang pollution. No? Kaya kailangan natin ng cooperation tanggal ng libag. Oh. tumitila talaga eh, no? 'no. Eh Ayan po, mga kabayan. So sa ating mga DPS employees, ah, thank you very much ah, for your dedication. To Director uh, Kenneth Amorao, maraming maraming salamat sa inyo. Okay. Uh, marami nagtatanong doon sa t-shirt ko. Oh, uh, maraming salamat ha. Uh, more than uh, just a design para sa t-shirt na to. Uh, sa biyernes, manood kayo. Gusto nyo ba magka-t-shirt? na uh, bigyan uh, nabigyan ako ng more than just a design na uh, uh, t-shirt. Oh, uh, Ipapapremyo ko sa inyo. Pero maganda kayo. Uh, meron ako mga itatanong at yung tamang sagot, ha? Uh, ay mananalo ng t-shirt at i-deliver namin sa bahay niyo Uh, pero uh, bibigyan ko na kayo ng topic. Uh, ang topic uh, tungkol sa history ng Maynila. O oh, review na, review, review mga bata, mga manonood, basta tungkol sa history ng uh, Maynila, okay? Oh, may lahat ng tamang sagot, oh, mananalo ng uh, t-shirt. And I will tell you that on Friday, okay? So maraming maraming salamat ah, more than just a design sa t-shirt na ito. At pagka gusto nyo naman bumili, o yan, mga bata yan, natutuwa ako. Eh. Uh, biglang nakapag-isip na magnegosyo. Ayan po, ano yan? Facebook.com slash more than just a design. O oh yan, pwede kayong umorder uh, sa kanila. Uh, at maraming salamat kay Mr. Ken Waitan para sa 60 boxes of 12 packs each ascorbic acid plus zinc. Maraming salamat kay Ernest Oliver and Cheska Laxo ng Chow Mien Food Cart para sa ating uh, 200 pieces assorted uh, siopaw. Uh, thank you. Uh, Chow Mien. <coughs> Maraming salamat kay Rico Guo para sa 300 boxes instant noodles and 30,000 surgical masks. Thank you very much. Maraming salamat kay Mark Wong para sa 1,000 medical grade PPEs. Ayan. Thank you very much. Ha? At marami salamat sa tinapayan. No, ito, sa Sampalok ito. Oh. ako dito. Pamisan-misan eh. Uh. pag nadadaan, oh, dito ako nananangali misan. Sa Tinapayan, sa Sampalok. No? Tinapayan Festival para sa mga tinapay at ensimada. marami marami salamat sa inyo. At marami salamat sa San Miguel Foundation sa canister of Protect Plus Gold disinfectant uh, Uh, powder. oh, Ngayon, mga kababayan, let me share you again. Kung kayo po ay maisipan nyo lang na magbayad ng buwis, uh, uh amilyar, o uh, business tax, o magre-renew kayo ng business tax, or business permit, o mag-a-apply ng business permit, no? Uh, uy, Father Arnold Eramis, Santa Rosa de Lima, Uh, Paris 100 boxes of mayonnaise thank you very much ah oh thank you very much ah father oh. anyway going back no eh tayo nananawagan kami sa inyo ng physical distancing o oh, ganun din dapat ang ginagawa ng pamalang nananawagan sa kaniyang mamamayan O oh, ngayon po uh, uh, sa awa ng Diyos uh, seamlessly marami pong uh, nakikinabang at uh, tumutugon na kung magbabayad sila ng milyar, hindi nila kailangan pumunta sa City Hall. Pumunta lang kayo. No? www.cityofmanila.ph O, ayan po. Online payment. Seamless. Hindi na kayo kailangan pumunta sa City Hall. Baka matraffic kayo. Haba ng pila. Di ba? Tapos, uh, baka posible pa. Magkasakit pa kayo. No? Kaya... Ang inyong pamahalaan lusod ay hindi naman tumitigil sa maliit naming kaparaanan na maging episyente sa paglilingkod sa inyo. And if I may share to you, oh ito mga user experience, no? share ko lang. Uh, hi Sir Portun, Oh ito po yung amin director ng EDP ng Electronic Data Processing. Uh, good day. I just want to inform you that I have already received a message from Go Manila that my transaction is now paid. Wow. Thank you. I will just wait for the official receipt to be delivered at my mailing address. Thank you very much. I would like to also take this opportunity to praise and commend the City of Manila. Thank you po. And our good Yorme is ko. Uh, despite of the current situation that we are experiencing, I am very hopeful for the future of the City of Manila. I'm glad that we have programs such as this going digital open close parenthesis because it is only it only shows that the city government is doing everything to help the city to bring back its glory. Thank you again. And God first. Ba, okay ah. Siguro manonood natin 'to. Oh, ayan. Taxpayer Elson Go. Oh, ayan po. Sila po 'yan na ah. sila po na nagsasabi niyan yung kanilang karanasan sa pagbabayad ng buwis. Ah, wala nang pila-pila, uh, wala nang uh, Interaction Seamless uh, The convenience of your home uh, Using your credit card Debit card Or banko Bank to bank uh, Yan uh, sinishare lang namin sa inyo uh, Baka lang gusto ninyong Maranasan din At iparanas Sa inyong mga mahal sa buhay uh, Yung bilis ng proseso uh, Ito naman galing kay Don Jacob uh, uh, Hi Fortune Palileo uh, Here's my honest opinion. Upon testing my information and payment data, I am inclined to use your system frequently. Very good, informative, and convenient way of payment. At the scale from 1 to 5, I will give you 5 star. Wow! Nakakakilig naman. Uh, good job, fellows. Uh, from Don uh, Jacob. Uh, Nakakakilitin naman ang tenga. When you appreciate those, eh, lalo kami No? Oh, thank you, ah, huh? uh, for, for the for no five star, huh? Don Jacob. Okay. Next, uh, City of Manila online payment of real property tax. Oh, Cecilia, intal. Oh, ito naman. Dear Office of the Mayor, I want to thank you for making it possible for us to pay our taxes online. This is the first time I felt so happy paying my taxes to the city because I know in my own little way I am helping the city government come up with more good programs. Uh, the team behind the online payment and digitalization of City of Manila services are awesome. Tama ba yung pronouncement ko? Awesome pil na pil eh. Kinikilig tuloy ako eh. Uh, I wasn't expecting a quick reply because of the current situation, but I got immediate and relentless passion to help me get done with my transaction. Please continue serving the people of Manila and we will continue to stand by your side and support you in your in little things that we can do. To the person behind EDP, oh yan, si Portum Palileo yan. no? Oh. And they stop natin sa EDP. Thank you very much. Ah. Ito, pakinggan yung sinasabi ng mga user. To the person behind EDP, Manila support email, thank you very much. You've been very helpful. God bless and please stay safe. Yan po ay si Cecil, Cecilia Intal, taxpayer. O yan, mga kababayan. Parami na ng parami ang gumagamit ng online. Opo kasi mas safe naman para sa inyo. Ginawa po namin yan for ease of doing business. At the same time, uh, it's our dream and goal and aspiration to give you better services or being efficient in our services. Tapos magagamit pa natin sa COVID-19. Na you don't have to go here. Alam niyo, misa nakikita ko yung mga tax payment. Sa totoo lang ha, nung may report to yan eh. O, gure mo, magbabayad ka 2,300. O, pupunta ka pa rito, talo ka pa sa chicha. O, pila. O, and so on and so forth. May mga nagbabayad, 18,000. May nagbabayad, 100,000, 200,000. So, nakakatuwa na kayo, eh, napapakinabangan nyo. Eh, Yan naman po ang purpose namin. So, yung sa mga naka-experience na, uh, please inform others or kayo po mga nanonood, mga kababayan, tulungan nyo po kami. Humingi po kami ng tulong sa inyo na i-share nyo itong broadcast na to o yung information na to sa iba nating mga kababayan. Lalo na sa mga OFW or immigrants sa abroad na may mga lupa dito o magbabayad sila ng amilyar o ayan, pwede nyo na bayaran kahit nasaan kayong parte ng mundo hanggat may internet. No? So muli mga kababayan, yan po muna ang ating report today. Uh, we're very busy today. I'm grateful to the our employees, uh, especially to our Manila Health Department and other agencies So po, magandang gabi at tayo uh, uh, po magdi-dinner. Enjoy your dinner with your family and uh, spend time with your family as much as possible. You'll never know what's going to happen next. But mamayang gabi, bago kayo matulog, hindi po kalabisan, isama po natin sa panalangin ang mga kababayan natin nagkasakit. Nanaway, haggan sila ng Panginoon Diyos ng kanyang kamay nang gumaling na sila sa lalong madaling panahon. Ipanalangin din natin ang mga sumakabilang buhay dulot ng COVID-19 at ang kanilang mga pamilyang naulila. At ang mga nahihirapan, ipanalangin din natin na bigyan sila ng kaluluwagan ng Panginoon Diyos. Pagkakataw sa kanilang kinalalagyan. At kundi rin kalabisan, wala namang masama siguro. Kahit anong pamamaraan ng panalangin, ano man ang ating reliyon, basta ang importante, naniniwala tayo na may makapangyarihan pa sa atin sa itaas. O okay, ipanalangin din natin na sana nga makaraos na tayo dito sa ating lungsod, sa ating bansa, at sa buong mundo, sa pandemya na kinakarap natin dulot ng COVID-19. May awa ang Diyos, makararaos din tayo. So mga kababayan, ha, please, please, nakikisuyo ako. We'll do our best. Paglilingkod kami ng pilit na maayos, no? Uh, sa maliit namin kaparana. Ang pakiusap ko lang, please wear mask pag nasa labas kayo. Wash your hands with soap. Or, kung kaya nyo pa, alcohol. And, keep distance to one another. No? Social distancing. Mag-ingat po kayo. At kung ala naman tayong gagawing importante sa labas, please stay home. Stay safe. Stay healthy. Magandang gabi. Pupalain nawa kayo ng kung may Maraming salamat po. Manila, God first. Thank you. Magandang uh, gabi po mga kababayan ko taga lungsod ng Maynila Sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalalagayan At malusog na pangangatawan Habang kayo ay nasa kanya-kanya niyong bahay uh, At kung nasaan man kayo Sana lagi kayong ligtas Welcome po sa ating uh, Regular update uh, Sa ating sitwasyon sa lungsod Ng Maynila Ito po ay araw-araw uh, na update natin uh, Lalo na sa kinakarap nating pandemya dulot ng uh, COVID-19 uh, no? at uh, sa maliit namin kapraanan ay binibigay namin ang mga informasyon na ito uh, ay tumutugtog na yung ano natin kartilya, okay lang no Ang no ganda no, umisan uh, ilalay bulit namin yung kartilya no? uh, anyway, eto uh, isang uh, maliit naming kaparanan para lagi kayo ma-update. Uh, mabigyan kayo ng tamang impormasyon at mga naganap, nagaganap at magaganap sa lungsod. And let me begin uh, today mga kababayan. We have about 28 uh, cases na uh, bago na confirm na may coronavirus na ating mga kababayan. At nakikiramay po tayo sapagkat uh, isa sa confirm cases natin ay sumakabilang buhay na po uh, sa pamilya ng nasawi. Nakikiramay po ang inyong pamalang lungsod ng Maynila. Uh, sa kabilang banda naman ay salamat sa Diyos at meron naman tayong labing dalawang uh, bagong uh, gumaling uh, sa lungsod ng Maynila. Uh, congratulations. Please, uh, next time mag-iingat po kayo. no? Uh, sa atin naman na uh, meron matay panibagong 125 ba uh, new uh, sa uh, Nasa inyong mga screen, mga kababayan, for your guidance and information kung nasa ang lugar at mga datos na uh, aming uh, nakalap, na paktual na nakalap uh, para i-share sa inyo, mga kababayan. Kaya po, konting ingat lang. Alam ko po, uh, uh, GCQ na, uh, pero gusto ko nga uh, uh, ipalam sa inyo na ang ibig sabihin ng GCQ ay eh, General, uh, quarantine, uh, General Community Quarantine. No? We're still in the quarantine. No? Maluwag lang ngayon dahil may mga trabaho at negosyo nang tumatakbo. Pero dapat mas maigpit at mas maingat tayo o, sa araw-araw ng buhay natin. Ngayon, parang kayo magkaroon ng real-time information kung nasaan ang COVID-19 lalo na pag lumalabas kayo ng bahay. O, kayo po ay mag-sign in or log in sa manila.staysafe.ph Ayan po. Diyan makapagbibigay kami sa inyo ng update real-time kung yung COVID-19 ba ay nasa iyong paligid lamang kahit nasaan ka maglakad uh, sa lungsod ng Manila ay uh, pwede kang mag-update. Aliba, nasa bahay ka, lalabas ka, pwede may update ng sarili mo. Uh, pag nasa trabaho ka, pwede mo i-update ang sarili mo. Ito, ibibigay sa iyo ng aplikasyon niya na uh, kaloob sa inyo na pamalang lungsod yung real-time kung merong PUI, probable, at COVID-19 sa area o sa paligid mo. No? Kaya po, ingat lang mga kababayan, doble ingat. At uh, today, also we have uh, tested through test swabbing, no? 229 uh, individuals in our city. Ito po yung test swabbing na ginagawa natin o you know, through PCR machine. As of today, we have already tested 10,958 individuals in the city of Manila. At yung ating uh, mass testing uh, na ginagawa araw-araw. Today po, nakapag-test tayo ng 3,330 individuals uh, using rapid testing kit. Oh, meron na po tayo running total na, na test sa lungsod na 76,986 na individual. At kalinsabay niyan, uh, sumailalim po ang ating ilang empleyado uh, dito sa City Hall sa testing. Uh, 175 Manila City Hall employees naman po ang uh, sinamit sa mandatory rapid testing. As of today, we have... Uh, Uh, ...tested 796 individuals or employees of the City of Manila. Uh, para naman, pumanatag kayo, uh, nakapagpupunta kayo sa City Hall, eh, yung aming mga nakakarap ninyong empleyado ay natest po sila. At itetest po natin sila regularly. At ganoon din para naman sa aming mga empleyado na sila ay mapapanatag, na hopefully lahat sila ay negatibo. At uh, today, busy-busy uh, ang inyong pamalang lungsod at... Uh, Uh, naglunsad po tayo ng dalawang bagong uh, quarantine facilities. Maraming salamat sa ating mga partners no. Ang MDRRMO, uh, uh, ng uh, City Engineering Office, DPS, ang uh, ating uh, Division of City Schools uh, at ating Manila Health Department. Uh, kami po ni Vice Mayor kanina nagpunta sa P. Gomez Elementary School. Ito po ay 41 bed capacity na quarantine facility sa 3rd district no? at uh, ngayong hapon naman sa may San Andres sports complex quarantine facility, ito naman po ay merong 60 bed uh, capacity uh, at total po na naitatagda natin sa loob ng uh, dalawang linggo may gitna, no? magtatatlong linggo mm. meron na po tayong walo uh, na quarantine facilities sa lungsod ng Manila with total of 349 bed capacity sa ating uh, lungsod at meron pa tayong gagawing apat no? pinalalakas po natin ang ating mga quarantine facilities uh, para na sa ganoon yung mga tinetesting ay pansamantala may isolate habang naghihintay naman ng resulta ng confirmatory test through test swabbing uh, using uh, PCR uh, machine sa ating mga empleyado maraming maraming salamat ah, na, na talagang ah, ano po yan halos every other day na tayo nagbubukas so today dalawa ah talagang inahabol po natin at tinahanda ang lungsod ng Maynila ah, para kung ano naman mangyari ay ah, kahit pa paano meron tayong mga pasilidad no? hindi na tayo nabubulaga, at kali sabay sa pagkikipaglaban ng inyong pamalang lungsod at kasama kayo sa COVID-19. O ganito rin yung ating kampanya naman laban sa dengue. At uh, nagpapasalamat tayo sa Manila Health Department. Meron tayong information dissemination drive. At katulong natin ng mga barangay official na maglinis din ng mga stagnant water na maaaring bahayan ng nakamamatay na lamok o, na may dala na dengue. No? At uh, update to sa Baseco. 'yung final and remaining 2142 ay naibigay na po sa kanila. So may total po tayong 22,142 na nabigyan ng Kaka or second tranche o second batch ng Kaka, yung Kaka 2. At kaya ang total na naibigay natin sa baseko, itong pangalawa ay 22,142,000, no? At ang running total natin ay 659,620,000 just for the Kakap 2. Dahil yung the last time is umabot tayo ng halos 620 million. Ngayon naman halos 659 million na at uh, yung sa Parola tuloy-tuloy uh, po ang pagbibigay uh, noong inyong barangay uh, dahil uh, binigay na rin po sa kanila yung pera. Meron pang konting kulang. Uh, pag naubos nila yung yung batches ng pera ay uh, Pwede naman sila magwithdraw dito sa ating uh, lungsod. Kaya at sumunod naman ay, mga lolo't lola ko. Uh, of course, my favorite part of the report. na no. 2498 na mga nanay at tatay natin at lolo't lola natin na uh, naka-receive ng Cake My Day uh, program ng City of Manila, no? Uh, with a total of 21,316. Happy birthday mga lolo't lola ko. Uh, yung may mga birthday ng uh, ano yan eh, Marso, Abril, Mayo, o ngayon, June. Oh, thank you. Ah, thank you sa ating mga staff na nagde-deliver, no? Ah, thank you very much sa inyo. Pero mag-iingat din kayo. Oh, ito po ay binabahay-bahay sa ating mga lolo lola. Oh, okay. At uh, update sa ating uh, food pack sa hygiene kit para sa ating mga estudyante today. Ang nabigyan po mga eskwela na nasa inyong screen, uh, Abacena High School, 835, Torres High School, 4,370, Santiago Elementary School, 1,542 students, FG Calderon High School, 2,688 students, MLQ o ML Quezon High School, 1,740 students, C. Apostol Elementary School, 1,208 students, Agoncillo Elementary School, 1,430. With a total of 13,813 today. O, kaya ang na total na distributed po natin ay 42,552. Sa mga estudyante ng mga eskwela, ang araw-araw nating ina-update, no? Makipag-ugnayan na po kayo diyan lalo na ang inyong mga magulang para makamit niyo naman yung konting ayuda ng inyong pamalang lungsod sa atin namang mga estudyanteng kinder, elementary at high school. At maraming salamat sa ating mga taga MTPB na OVR Division, no sila po ang nagre-repack ng food packs and hygiene kits para sa ating mga estudyante. So sa so mga taga MTPB, thank you very much po uh, sa inyo. At uh, nakapagbigay po tayo ng additional na uh, food packs o ayuda sa ating mga relocates, no sa 13 martires at saka sa Naig, Cavite. No? 140 families and 172 or 170 families. Ayan po, yung ating mga kababayan na nado doon. Konting uh, tulong man lamang galing sa inyong pamalang muso. At uh, gumana na po. Eh, tenes na po namin at gumagana at masaya-masaya po ko uh, na upgrade natin ng pagtitinda sa kalye. No? Ay, sabi ko sa inyo na um, yung may plano tayo para sa kanila Ay sinubukan na po natin dito sa City Hall Kung kayo po nagpupunta sa City Hall Makikita nyo may mga nagtitinda ng lugaw O banana queue O mga soft drinks O kakanin no uh, Kanina po ay uh, uh, yung ating mga vendor Ayan po Ayan, ayan. ayan po yung uh, stall Yung stall po na yan Matibay po yan, bakal No at yan po ay nasasara no? Meron pong kuryente At meron silang metro Or what we call submeter, no? At yan po ay kanila na Tanong Nagbayad ba ang vendor para magka stall Ang sagot po, wala TY po o, Pangalawang tanong uh, Sila ba ay uh, magbabayad sa gobyerno ng uh, arawan? Opo Oh, etneb sa umaga, etneb sa hapon, Takwa rin sang araw, 1200 isang buwan, no? So, may resibo ng gobyerno. O, hindi na sila 'yung nakikita nyo minsan tinutulak-tulak nila 'yung mga karito, no, sidecar. O, hindi na po. Bakit po? Sa gabi, ah, uh, 'yan po dal 'yan, no? Pwede huyang bodega nila. Malalagyan nila ng kandado para hindi na sila mahirapan yung mga matatanda na nagtitinda ng palipat-lipat. O, yan po yun. Yan po ang mangyayari sa buong Maynila, pati sa iba nating vendor sa lungsod. At ko uh, kung sa ngayon po nag-uusap tayo, yung Ilaya, o, yung sinabi ko sa inyo, ibabalik ko kayo o, sa Ilaya. O, wala lahat sa recto wala sa... Bawal sa recto bawal sa suler, Uh, Non-negotiable yan. Bawal sa Waluna, o, sa Carriedo, bawal yan. O, hindi pwede may obstruction sa Top Avenue, Avenida, o, Raon. O, kailangan clear yan yung mga dinadaanan ng sakyan. Pero ito, natutuwa po ako kasi syempre, kahit pa paano, vendor pa rin sila kaya lang may dignidad na sa pagtitinda sa vendor. Pangatlong tanong, Mayor, gumastos ba ang gobyerno ng Maynila? sa mga stall na yan? Sagot, hindi rin po. Ipinanghingi ko lang po yan. O, tayo sa mga donation. oh ngayon, yung mga donation, oh yan naman ang uh, ginagawa natin. Kapakinabangan ng tao. Ayan po. Ano yan, yan? Kung pamilyar talaga kay Rito, yan yung mga nagtitinda doon sa YMCA, sa may DBP. Ayan, nakikita nyo roon. No? Kasi sabi ko, pwede pa rin magtinda. Eh, pwede na malay upgrade Uh, Ngayon, una natatakot. Ay, sabi ko, eh, okay, matatakot. Eh, lalo naman eh, seryoso naman ng pamalang ayusin kayo. O may sarili ka ng ilaw. O hindi ka na uh, umulat bumagyo. O may masisilungan ka. O, disente na. O, tapos meron pa yung bodega sa loob. O hindi ka na kinakabahan eh, every now and then. Pwede naman eh talagang uh, pag makikiisa lang no kasi importante na minsan uh, eh mapakinggan muna natin yung mga tao sa pamahalaan kung sila ba talaga ay seryoso o naayusin o ayan po uh, kayo na po ang humusga no at uh, basta po ko masaya po ko dahil ang nakinabang dyan, yung nangyayan mismo yung mga aktwal na nangyayan eh, tapos wala silang TOSGAS yan, ginagarantiya ko, pwede nyo po silang siya sa atin, e, nung araw ko kasi nung mga nakaraang panahon ang tent ho dito, nabibili 15,000 sa vendor, kawawang vendor yes, natatamu nasyak si Jet o, nabibili yan, yung mga tin binenta nilang tent sa Recto 15,000 yan, sa Blooming Treat 15,000 yan lahat ng nabigyan ng tent nung araw, yung kulay kahel, 15,000 ang isang tent niyan. Binayaran niya ng vendor dahil sa organizer. Hindi po. Pag kayo po inayos namin, sisiguraduhin namin walang tosgas. Ang tosgas niyo lang, yung obligasyon niyo sa pamahalaan. Yung kayo'y turuan paano maging bahagi ng pagbabayad ng buwis ng tama. O pag nagbayad ka ng 1-2 kasi etnip sa umaga, etnip sa hapon, di tako rin siyo, no? times 30 days, 1-2. O may resibo ka ng gobyerno. atas may dignidad ka na sa pagtitinda. O may sarili ka. Gusto mo, air condition pa yan, eh. okay lang. Eh, eh kaya lang, siyempre, magastos yun sa kuryente sa para sa iyo kasi o, eh, magkakaroon na sila ng submitter. Uh, uh, submeter o babayaran nila. So magiging responsable ka ng uh, vendor. Vendor ka pa rin, pero may dignidad sa pagtitinda sa kalye, no, legal, panatag, walang mangungutong. Walang para kay Eddie at kay Patty. O, ayan po. Uh, at yan, lalaga na po yan sa lungsod ng Maynila. At uh, kasalukuyan, uh, alam po yung iba sa inyo, mga kababayan nating nanonood, nakikita nyo ngayon, no? do sa Ilaya, nilalatag na po. May espasyo. di ba Well plan uh, planned. Oh tapos may tagos. No, hindi pwedeng dikit-dikit. O tapos bawal sa bangketa. Para naman yung mga may-ari ng building, o makapagnegosyo rin. At yung bangketa madaanan ng tao. Yung gitna madadaanan ng sakyan at malalakaran din ng tao. O pagkagabi, o ibababa nyo lang yan. Bahalo yan, mabigat po yan. O, di safe lahat yung mga produkto nyo. Hindi na kayo nagbubuhat. Tsaka kinakabahan kayo pag umuulan, nababasa kayo. Isa lang ang pakisuyo ko. O, total, nakuha nyo yan ng libre. Ang um, pakisuyo ko lang, o, wag nyong bababuyin. O, huwag nyong... Eh, sa inyo na ito eh. nyong gawin dugyot. Dahil uh, itinaas itinasa na yung uri at kalidad ng panininda sa kalye ng inyong pamalan. Ako, ang um, pakisuyo ko lang, eh, ingatan ninyo dahil habang... Andiyan yan, eh, para yan sa inyo at kapakinabangan ninyo. Kaya po, yan lang naman ang aking uh, request, mga kababayang, pagka kayo'y nagbenepisyo dyan. No? At, uh, at uh, in, a, in, a, few days now, oo oh, oh, bubuksan natin yung uh, uh, sa may ilaya naman. Yung ating, ano, yung inispalto natin. Jet. nakita ko yung puro basura dati. Oh, Hindi man kailangan maging, eh, matay tayo mahirap. Eh. Hindi natin kailangan maging dugyot. No? Oh, meron naman dignidad sa kalye. So ayan, uh, congratulations sa mga matatanda, mga nanay o tatay, o pami pamilya. Na uh, I'm happy for you. Na uh, naniwala kayo sa pamalang lungsod. I'm masaya ako para sa inyo. Um. Anyway, eh uh, pinasimula na ho natin na simula panong Lunes 'yung ating mga high pressure uh, uh, machine. Naalisin na yung mga kadugyutan ng mga pose ng LRT, mga dingding. O marami salamat sa ating mga DPS ha. O yan po, ako tanggal ang libag to. Oh. Oo. tanggal ang libag sa Maynila. O yan. O, eh, we will continue to maintain that uh, all over the city. Uh, we will not stop. No? Uh, to, para naman maging uh, sariwa at... Uh, hindi man bago ang Maynila, ito yung maging malinis, maaliwalas, no? At uh, less ang pollution. okay? No? Kaya kailangan natin ng cooperation tanggal ng libag. No? Tumitil talaga eh, no? no? Eh Ayan po, mga kababayan. So, sa ating mga DPS employees, ah, thank you very much ah, for your dedication. To Director uh, Kenneth Amorao, maraming maraming salamat sa inyo. Okay. Uh, marami nagtatanong do sa t-shirt ko. Oh, uh, maraming salamat ha. Uh, more than uh, just a design para sa t-shirt na to. Uh, sa Biyernes manood kayo. Gusto niyo ba magka-t-shirt? Ah. Uh, uh, bigyan ako ng more than just a design na uh, uh, t-shirt. Oh, uh, ipapa ko sa inyo. Pero maganda kayo. Uh, meron ako mga itatanong at yung tamang sagot ha uh, ay mananalo ng t-shirt at i deliver namin sa bahay niyo. Uh, pero uh, bibigyan ko na kayo ng topic. Uh, ang topic uh, tungkol sa history ng Maynila. O oh, review na, review, review mga bata, mga manonood, basta tungkol sa history ng uh, Maynila. Okay? Oh, may lahat ng tamang sagot, oh, mananalo ng uh, t-shirt. And I will tell you that on Friday. Okay? So maraming maraming salamat ha. more than just a design sa t-shirt na ito. At pagka gusto nyo naman bumili, o yan, mga bata yan, natutuwa ako. Eh, na biglang nakapag-isip na magnegosyo. Ayan po, ano yan? Facebook.com slash more than just a design. O yan, pwede kayong umorder uh, sa kanila. Uh, at maraming salamat kay Mr. Ken Waitan para sa 60 boxes of 12 packs each ascorbic acid plus zinc. Maraming salamat kay Ernest Oliver and Cheska Laxo ng no Chow Mien Food Cart para sa ating uh, 200 pieces assorted uh, siopaw. Uh, thank you. Uh, Chow Mien. <coughs> Maraming salamat kay Rico Guo para sa 300 boxes instant noodles and 30,000 surgical mask. Thank you very much. Maraming salamat kay Mark Wong para sa 1,000 medical grade PPEs. Ayan. Thank you very much. Ha? At maraming salamat sa Tinapayan. O, ito, sa Sampalok ito. O, tumichicha ako dito. Pamisan-misan eh. Uh, pag nadadaan ako, no? dito ako nananangaliang minsan Sa Tinapayan, sa Sampalok. No? Tinapayan Festival. Para sa mga tinapay at ensimada. Marami maraming salamat sa inyo. At maraming salamat sa San Miguel Foundation. Sa Canister of Protect Plus Gold. Disinfectant uh, Uh, powder. Ngayon, oh. mga kababayan, let me share you again. Kung kayo po ay maisipan nyo lang na magbayad ng buis, uh, uh milyar o uh, business tax, o magre-renew kayo ng business tax, or business permit, o mag apply ng business permit, no? Uh, uy, Father Arnold Eramis, Santa Rosa de Lima, uh, Paris, 100 boxes of mayonnaise. Thank you very much, ah. Oh, thank you very much, ah Father. Oh. Anyway, going back, no? Eh, tayo, nananawagan kami sa inyo ng physical distancing. O, oh, ganun din dapat ang ginagawa ng pamalang nananawagan sa kanyang mamamayan. O, oh, ngayon po, uh, uh, sa awa ng Diyos, uh, seamlessly, marami pong uh, nakikinabang at uh, tumutugon na kung magbabayad sila ang milyar, hindi nila kailangan pumunta sa City Hall. Pumunta lang kayo. No? www.cityofmanila.ph O, yan po. Online payment. Seamless. Hindi na kayo kailangan pumunta sa City Hall. Baka matraffic kayo. Haba ng pila. Di ba Tapos, uh, baka posible pa. Magkasakit pa kayo. No? Kaya... Ang inyong pamalang lusod ay hindi naman tumitigil sa maliit naming kaparaanan na maging episyente sa paglilingkod sa inyo. And if I may share to you, oh ito mga user experience, no? Oh, share ko lang. Uh hi Sir Fortune. Oh ito po yung amin director ng EDP ng Electronic Data Processing. Uh, good day. I just want to inform you that I have already received a message from Go Manila that my transaction is now paid. Wow. Thank you. I will just wait for the official receipt to be delivered at my mailing address. Thank you very much. I would like to also take this opportunity to praise and commend the city of Manila. Thank you po. And our good yorme is ko. Uh, despite of the current situation that we are experiencing, I am very hopeful for the future of the city of Manila. I'm glad that we have programs such as this going digital. So open close parenthesis because it is only it only shows that the city government is doing everything to help the city to bring back its glory. Thank you again and God first. Wow, okay ah. Siguro manonood natin to. Oh, ayan. Taxpayer Elson Go. Oh, ayan po. Sila po 'yan ha ah. sila po na nagsasabi niyan yung kanilang karanasan sa pagbabayad ng buwis. Ah, wala nang pila-pila, uh, wala nang uh, interaction, seamless uh, the convenience of your home uh, using your credit card, debit card or banko, bank to bank uh, yan, uh, sinishare lang namin sa inyo, uh, baka lang gusto ninyong maranasan din at iparanas sa inyong mga mahal sa buhay uh, yung bilis ng proseso uh, ito naman, galing kay Don Jacob uh, uh, Hi, Portun Palileo uh, Here's my honest opinion. Upon testing my information and payment data, I am inclined to use your system frequently. Very good, informative, and convenient way of payment. At the scale from 1 to 5, I will give you 5 star. Wow! Nakakakilig naman. Uh, good job, fellows. Uh, Pramdon uh, Jacob. Uh, nakakakiliti naman ang tenga. When you appreciate those, eh, lalo kami No? Oh, thank you, ah, huh? uh, for for the no five star, huh? Don Jacob. Okay. Next, uh, City of Manila online payment of real property tax. Oh, Cecilia Intal. Oh, ito naman. Dear Office of the Mayor, I want to thank you for making it possible for us to pay our taxes online. This is the first time I felt so happy paying my taxes to the city because I know in my own little way I am helping the city government come up with more good programs. May awan Diyos po. The team behind the online payment and digitalization of City of Manila services are awesome. Tama ba yung pronouncement ko? Awesome pil na pil Kinikilig tuloy ako eh. I wasn't expecting a quick reply because of the current situation, but I got immediate and relentless passion to help me get done with my transaction. Please continue serving the people of Manila and we will continue to stand by your side and support you in your in little things that we can do. To the person behind EDP, o oh, yan, si Portong Palileo yan. Oh. And this, the staff natin sa EDP. Thank you very much. Ah. Ito, pakinggan yung sinasabi ng mga user. Oh. To the person behind EDP, Manila support email. Thank you very much. You've been very helpful. God bless and please stay safe. Yan po ay si Cecil, Cecilia Intal, taxpayer. O oh, yan, mga kababayan parami na ng parami ang gumagamit ng online. Opo kasi mas safe naman para sa inyo. Ginawa po namin yan for ease of doing business. At the same time, uh, it's our dream and goal and aspiration to give you better services or being efficient in our services. Tapos magagamit pa natin sa COVID-19 na you don't have to go here. Alam niyo, misa nakikita ko yung mga tax payment. Sa totoo lang, ha, nung may report yan, eh. O, beri mo, magbabayad ka 2,300 O, pupunta ka pa rito, talo ka pa sa chicha O, pila, o, and so on and so forth May mga nagbabayad, 18,000 May nagbabayad, 100,000, 200,000 So, nakakatuwa na kayo, eh, napapakinabangan nyo eh, Yun naman po ang purpose namin So, yung sa mga naka-experience na uh, Please inform others or kayo po mga nanonood, mga kababayan, tulungan nyo po kami. Humingi po kami ng tulong sa inyo na i-share nyo itong broadcast na to o yung information na to sa iba nating mga kababayan. Lalo na sa mga OFW or immigrants sa abroad na may mga lupa dito o magbabayad sila ng amilyar o ayan, pwede nyo na bayaran kahit nasaan kayong parte ng mundo hanggat may internet. No? So muli mga kababayan, yan po muna ang ating report today. Uh, we're very busy today. I'm grateful to the our employees, uh, especially to our Manila Health Department and other agencies. So po, magandang gabi at uh, uh, tayo po magdi-dinner. Enjoy your dinner with your family and uh, spend time with your family as much as possible. You'll never know what's going to happen next. But mamayang gabi, bago kayo matulog, hindi po kalabisan, isama po natin sa panalangin ang mga kababayan natin nagkasakit. Nanaway hagkan sila ng Panginoon Diyos ng kanyang kamay nang gumaling na sila sa lalong madaling panahon. Ipanalangin din natin ang mga sumakabilang buhay dulot ng COVID-19 at ang kanilang mga pamilyang naulila. At ang mga nahihirapan, ipanalangin din natin na bigyan sila ng kaluluwagan ng Panginoon Diyos. Pagkakataw makaon sa kanilang kinalalagyan. At kundi rin kalabisan, wala namang masama siguro. Kahit anong pamamaraan ng panalangin, ano ang ating reliyon, basta ang importante, naniniwala tayo na may makapangyarihan pa sa atin sa itaas. O ipanalangin din natin na sana nga makaraos na tayo dito sa ating lungsod, sa ating bansa, at sa buong mundo, sa pandemya na kinakarap natin dulot ng COVID-19. May awa ang Diyos, makararaos din tayo. So mga kababayan, ha, please Please, nakikisuyo ako. We'll do our best. Paglilingkod kami ng pilit na maayos, no? Uh, sa maliit naming kaparahan. Ang pakiusap ko lang, please wear mask pag nasa labas kayo. Wash your hands with soap. Or, kung kaya nyo pa, alcohol. And, keep distance to one another. No? Social distancing. mag ingat po kayo at kung ala naman tayong gagawing importante sa labas please stay home stay safe stay healthy. magandang gabi tungpalain nawa kayo na poong oh may kapayapaan maraming salamat po manila god first thank you